Kailangan Vic, sasalita eh. Ikaw na, ikaw na. Bias yun ano ako. Mamaya pa darating iba. Oo. Mga marami nasa listahan rin eh. Oo.
Lakas! Sorry, nephew. Score? Ball 3. Makialbela rin. Student. Ano, Josh? Ano na yun ka? Ali, balbela pa ako. Ayan, nalagyan ng chocolate chip. Pangit. Popo. Ganun kasi white eh. Ano ba? Outside. Boss! Karanong po. Meron? White na naman. Okay. Total white pa pagkalimutan. White. Ay! Nakakita nga pala. Harang-harang ako doon. Napalag-talas ka lang mo. Pwede naman itong kumano kahit nakapala yung vlog. Sino nagsabi? Sabi ni basta daw nakapatay yung ilaw. Sabi ni namin, sabi last time, nakapatay yung ilaw. Pero pala, Sa kera eh. Use balls.